Mataas yung nalaglagan mo? Dalawang patong. Ba? Dalawang palapag? Oo. Dalawang patong pa lang nung scaffold. Dalawang mahigit pala. So, ano na? Taas-taas na. Yan lang. Pero na taon yan. Kasi bali ang buto eh. Puro talaga. Binawasan yung tadyang ko. Napag-ibig ko. Ah? Binawasan. Nabawasin lang taba mo? Yung tadyang, yung buto. Oh? Buto nga, pinamit. Dapat pumili ka na lang sa palengke ng buto ng baboy. Hindi dalawang mag-match ko eh. Hindi na pwede? Hindi mag-match. Sige na. Tao sa tao. Eh di ano na yan, parang parang umipsi ng tawag no? Yung kinuha na ng buto. May ano pa. May ano pa na bakal. Clip. May bakal talaga yan kasi. Pinata ka pa naman siguro? Oo. Yun lang ang kagandahan sa'yo, binata ka pa. Matagal ka na sa company niya? Oo, matagal na. 10 years na rin. Kamo, bigyan mo lang ako sa Pirete, uwi na ako probinsya, magbaka-baka na lang kamo. Wala. Walang mangyari dyan sa amin yan. Ganyan yan siguro. Walang ganon? Walang operation. Dami na nag-ano sa amin. Mga matatanda pa sa ano. Aywan lang, ay di naman magsabi. Hindi, meron yan, hindi pwedeng wala. Takot yan, pag ilaban nyo sa labor, panalo kayo kasi continuous naman ang trabaho nyo eh. Kami din kasi kami ng balitaan na walang ano, binigyan ng ata pamasahe pang ano, mga 50,000 ganun. Sayang lang yung tagal mo sa ano, ganyan lang. Hintayin mo na lang na sila susuko. Pag nag-resign, pag nag-resign ka talaga sa company, wala. Ano yan, magsisettle down kayo. Katulad yan, hindi ka naman makapagtrabaho. So kung magbayad pa sila no. Kung operang ka, pwede na ba sa'yo 300,000 o tanggalin ka na namin? Mas maganda. Paano ka na sa probinsya, di kuya-kuya ako. Paano pag naubos na yung 300,000? Ay, kailangan may negosyo ka mapag-anuhan. Pag wala, kung iinom mo nang iinom yan, wala. Pinatawala di. Wala talaga. Ano lang naman, option lang kung sakaling operan ba. Kasi nakakainip sa bahay eh. Ang init pa dun sa pwesto sa nakapilahan na. Matanaw, puro ano. Naupa kayo? Bakod lang. Naupa kayo? Wala makitang dumadaan. Oh? Nasa second floor din kami. Ang tanto, puro bakod. Ay, Pader ng ano, bahay din. marami kayo? Marami din kami. Kaso, iwalay-walay yung... Hindi, sa isang kwarto, ilan kayo? Anim lang kami sa bahay. Limit yun. Limit ng ano yun. Limit ng pinapaupahan, nagpapaupa. Ito yun, ganun, karami. E di, magkano upa? 13? 13, di magkakano kayo niyan? Hindi naman, ano lang, kalahati lang sa amin. Sa company? Oo. Ba maganda yung company nyo, ano? Okay, wala naman sila magagawa. Yun naman ang role sa ano, pagdating sa ano. Ay, sabihin maganda. Okay naman. So, 7,000. Pag ano, sa probinsya kami. Parang tig 1,000 lang. Nila lahat. Sila na ano, wala na kaming babayaran. Kasi pag construction kasi karamihan dyan, doon lang sa ginagawa umuwi, di ba? Oo. So ayaw nila ng ganon. May iba kasi na contractor yan na hindi papayag na doon sa side Karamihan kasi dyan nagiinom, nag-aaway ng gwardya, di ba? Kasi dyan nagkakaroon ng ano, lalo pag lasing-lasing na yung naupa, yung mga construction, kikipagkulitan na sa gwardya. Pero yung gwardya, bawal talaga mag-inom kasi dyan nag-umpisa ang away So okay yung company nyo
Katulad yan, yung kung iba-iba pa, pero mo nagsusweldo ka. Kasi kasi pagka hindi ka sinweldoan, ang sabihin sa niyan, wala kayong safety Oh, yung tali ba dito tawag sa kanila? Oh, safety belt. Mayroon kayo dapat Kaya lang. nalalaglag, wala kasi, hindi ka siguro na... Ay, Alam naman nila na kaunti lang yung ang pinadala nila na ang problema nyo dyan pare, yung supervisor nyo dapat maigpit sa ganyan. Wala rin pakialam engineer namin. Kasi pag mga construction may mga safety requirement yan eh. Kaya ka nga di ba may nakalagay dun sa labasan naka-sombrero, tapos Wala mga sahod lang din ang inaatupan. parang ang tingin ko sa supervisor, ang tawag diyan inspector safety inspector. Baka painom-inom lang eh. Matanda na yung namin kasi. Ay. Pagod ba maggala o... Ay, wala. Parang sinabi na lang niya, bahala na kayo sa buhay nyo. Matanda na kayo, marunong na anong mali at saka anong tama. Ganun lang. Pero dapat talaga kayo. Hindi, sa sarili nyo na rin. Kayo na rin dapat ang siyempre, kasi pag matagal ka na kasi sa kanyang trabaho, parang kayang-kaya mo na. Ganun ang pakiramdam mo eh. Yung masyadong ka sa buhay. Saka yung wala na sa focus ba, nagmamadali ka na lagi kasi yung pauwi na. Yun lang. Talaga yung mga disgrasyang lapit sa disgrasya. Yung mga signos na yan eh. Nang aasar pa nga siya eh. Ikaw doon ka rin sa kanila trabaho? Oo. Katulad niyan, kasama ka niya lagi. Bayad ka rin. Oo. Ha? Nakain ako. Ang galing Mag-in. Hindi, kung tutusin, kaya niya naman mag-isa eh. Di ba? Oo. Pupunta ka lang naman doon, parang aso lang maghapon yan. Alam mo naman government yan eh. Dami ng tao. Anong gagawin sa'yo ngayon? Pa-check up lang siya paloob sana. Titignan lang kung... Okay na. Siniminto ba yan? Binakalan? Bakal. Nakatornilyo Hinihigpit-higpitan lang naman yata yan eh. Marina to. Buti, kayang-kaya mo higpitan. Wala nga. Sakit niyan. Kala nga namin dalawa yung bali niya eh. Kasi din yung isa eh. Nakaganon na yan siya. Dalawa naman pero kaya. Na yung isa nadala sa hilot. Na parang ganon. Hindi, wala namang manghilot dito. Ano lang yan siguro na pagkaalaglag niya ba natukod eh. Hindi ka... Talaga kita sa x-ray kaso nga na hindi malala. Hinimatay ka ba? Dila. Hindi siya hinimatay? Hindi. Kasi ako nung malaglag ako sa inyo, ginimatay ako sa taas pa lang eh. Ayan bali din yan Ayan tingnan mo, hindi siya diretso. Ayan Siya bali ito sa akin, putol talaga. Lumabas yung motor ito. Ayan Yan sa kanya, putol din naman to sa kanya. Pero hindi siya durog. Durog nga yung dito. Ganyan sa akin. Ganyan sa akin. Ayan, durog din yan Ganyan din sa akin. Sabi niya lang, wala na, bali na lahat ng kamay ko. Yun lang sabi niya eh. Wala naman siyang Ay ako, yung nyug talaga, mataas eh. Mga ganyang ilaw na yun ang laglagan ko. Yung binagsakan ko, korting tao eh. Oo. Nagpahilot ako sa manghihilot, ang pilay ko nasa 40 sa likod. Di ba sa probinsya yung inahatak lang yung dahon? Bawat hatak humihinto eh. Tapos nasiminto ako, taon din eh. Taon din bago. Bata pa naman ako noon, mga
Siguro mga grade 4 pa lang ako. Bilis lang ano. Mabilis makarecover kasi bata pa. Madali na makarecover. Ayun na nga. Hirap pa naman sa mga ganyang government. Talagang pila. Ano yun, naka-schedule kayo ngayon? Baka hindi naman kayo pipila. Naka-schedule na eh. Pila pa rin. Yan lang. Yung ibang ospital, pag may ano, pag ganyan, may sariling doktor yan. Diretso-diretso ka na lang eh. Yung company nyo. Hindi, yung ganyan ba na ano, pa-check up ka, pila pa rin. Hindi, pag ganyang government talaga. Ganun. First come, first serve. Pira na lang mayaman ka, masarili. Kung mayaman ka, di. Maraming hospital dyan na private eh. Hindi ka napipila. Actually, pagkatapos na yung chika mo, pwede ka na. May probinsya ka ba? Oh. Pwede ka nang umuwi-uwi muna. Eh, Mindanao eh. Layo eh. Yan lang. Para hindi ka mainip ba? Magpaalam ka sa boss mo. Boss, pagkatapos ng check-up ko, pwede mo uwi muna ako. Balik na ako pag magaling na. Ganun lang. Importante yun, continuous yung sweldo. Importante, hindi ka sweldo ang pag umuwi ka. Hindi na ano ko eh. Ah! Pagdating... Hindi, nasa sekretary yan. Pag sinasunduan ba, patay talaga sila. Nililibro ko talaga sila. Hindi, nasa sekretary yan. Sekretary naman. Sabihin lang na ano. Wala ka naman, pasarap-sarap ka lang dyan eh. Umuwi ito eh, walang paalam eh. Wala na. Huwag kang hindi magpapaalam. Kaya nga, pag abnormal yung taong umuwi hindi nagpaalam. Kasi pag hindi ka nagpaalam, ibig sabihin yun, Eh, pag sabihin lang doon sa opisina ko, sige, pwede naman. Eh, pagdating doon, wala kang pinirmahan na ano, ganun yung ano nyo. Hindi, wala ka rin magagawa. Basta Kaya alam mo mga... kailangan, yung mga usapan yung ganyan, lagi kang naka-cellphone, lagi kang naka-on yung video. Huwag mo lang itutok sa kanya yung video, nakatutok lang. Kasi pa mga ebidensya. Pag company talaga, kailangan may pipirmahan ka. Papel. Papel na ano. Papatunay na. Ganun din naman, hindi ka naman makakapagtrabaho eh. Di ba? Ano pa naman to pag makaano siya? Recover. Hindi, ano yan? Pag tinanggal na yung bakal mo, siyempre, hindi ka pa naman makakapagtrabaho niyan. Di naman tatanggalin yan kaya nasa loob. Nagay talaga. Nakala ko Ano na talaga yan, forever na yan dyan sa ano niya. masakit yan pag taglamig eh. Oo, kaya Malamig yan eh. kulog no. Parang magmumuis din kasi yung bakal na yan. Baka mumurahin palinagay dyan. Ha? Mumurahin. 135. 135 Magandang klase na yan. Kasi may baka linagay dyan, baka lang mulye. Ano pa yan? Matagal nga yan dumating. In-order pa yan. Meron mamahalin talaga niyan. Pinagawa pa ata yan sa China. Matagal eh, mga 2 linggo pa bago ano. Yan lang. Bago narating ang bakal na yan eh. In-order pa. Marami dyan nagbibinta ng bakal. Yung mga hindi na natutuloy operahan. Marami dyan sa labas. Eh sa kanya yan, mga malalapad man. Tangina. Pag China yan pag China yan pare, ano lang yan. Pwede naman siguro. Pag China yung bakal mo, yung ibabaw lang ang ano niya, aluminium, yung ilalim. Gulat
Kinakalaw. Kalawang na yung braso mo. Hindi mahilom-hilom yung sugat. Kalawang na pala ang loob. At, di ka na makakapag-abroad yan, may bakal ka na eh. Wala na. Pag ganyan pa naman, Hindi na rin makakasakay ng airplane. naka. Natunog eh. Pagka ganyan pa naman na mga construction, pag magaling ka na, bilis mo maka-abroad eh. Lalo niya, pag marunong ka mag-scaffolding, saglit ka lang yan eh. Palipirto sila eh. Kailangan mag-isip ka ng iba para kung paano ka aangat sa buhay. Kasi hindi ka makapag-abroad eh. Ano naman dyan, iba na ang ano ng mga agency. Ilang beses. Hindi, wag ka nga alis diyan sa agency niyo hangga't hindi ka pinapaalis. Oo. Wag ka nga alis. Yung sabihin mo na nainip ka, ha? Maganda talaga mag-abroad na may ano ka. Hindi, pag natuto ka talaga sa mga ganyang scaffolding, ang bilis mo maka-abroad. Welder, ako noon, welder din ako eh. Nag-aaga, paglabas ng company, nandiyan na nag-aabang yung mga gusto mag-abroad eh. Oh, gusto niyo ba mag-abroad? Ganun eh. Tatanungin ka agad. Siyempre, kukuha ka ng certificate sa welding. Kung class A ka ba. Iba naman ngayon sa ano, na-applyan namin. Ano na? Dami namang hinahanap. Ano naman? Anong posisyon in-applyan mo? Wilder. Welder ka rin. May certification ka na sa welding. Sa TESDA ka talaga nag-aral? Very good. May TESDA na. May TESDA. Hanap pa ng ano. Ano yun ano? Yung WQT. Double. Alam na may TESDA ka na nga. Ganun din naman yun. Na ano lang naman sa anong yung WQT na yun. Saan kukunin yung W? Sa ano lang. Parang ano mo lang. Yung Training. assessment lang yan sa ano. TESDA din. Mga training. Mm-hmm. Hindi, certification lang yun. Halimbawa, nagtrabaho ka na sa isang company. Ano, Welder ka. ano nga, pirma sa engineer. Tapos dalhin mo dun sa ano. Kukuha ka. Tapos bukod pa yung TESDA. Ay makumpleto mo na. Sabihin na, marunong ka ba magtig, mig? Ito na nga yung nakalagay sa post nyo. Ano lang? Welder. PRC, welder lang. Tapos anuhan mo ako na marunong. Interview. Ay, maghanap ka ng ibang company. Hanggat bata pa kayo, sayang. Ano naman? Binata ka pa? Tataas naman yung taon. Tataas din naman yung sahod mo eh. Binata ka pa naman? Hindi. Ay, may asawa ka na? O yun, dapat magpursige ka. Maganda, mga makapunta ka ng mga Australia. Yan, malaki sweldo dyan. Rin tatanggapin pag di ka galing Saudi. Ay. Kailangan mag-ano ka pa ng Hindi, kailangan kailangan may ka na talaga. Experience ka na. First timer pa mag-abroad. Wala, hirap talaga.
Dami niya naghahanap ng welding. Maganda mag-apply trabaho yung may Hindi ka- experience ka na sa ano, naka-abroad ka na ba? Hindi ka pa nakakatsamba niya. Pero pag nakakatsamba ka na talagang may kailangan na talaga. Hintay ko nga kailan matapos yung gira sa Ukraine sa kanila. Baka Apply lang ng apply. Kakachir ka. Katsamba ka. Sa bagay, alam mo, sa abroad mura lang naman ng welder. Mga 40 sweldo. Parang dito na rin eh. may OT ka. Dito, Parang ano, hindi na. dito, kung welder ka, dewan, sa probinsya ka, welder ka. Lagay ka ng welding ano, fabrication, welding. Oh, tapos buhay ka na eh. Hindi mo na kailangan na yung yaman, hindi mo kailangan. Magtayo ka lang ng ano, welding shop doon sa Oo. Hindi, kailangan marunong ka na ano ng mga motor, mga Kaya nga. Hindi, sa probinsya. Nasisiraan mo. ka din naman kasi per rad yung ano mo eh. Oo. Buti di matraffic. Sarili mo tong taxi mo ya? Hindi, nako pa rin. Bago ba eh? Maganda yung naupa ka sa taxi kasi wala kang problema. Pagka sa'yo, nasa'yo lahat ng gastusin eh. Kaliwa lang. Ito, makaboundary ka. Ay, ito, wala kang kabondere ka, di wala kang pag may sira, di balik mo sa may-ari, bili. Pag sa'yo, dahil problema. Pati paglakad-lakad. Tsaka pag sarili mo, tamad ka. Hayaan mo na. Sabi mo, masakit-sakit ang tiyan ko, akin naman ito. Uwi ako. Pag nagwa-boundary ka, sabi, wala pang boundary. Kahit masakit-sakit ang tiyan mo, Yan ang pila daw. hindi yan pila. Doon kayo sa doktor, tanong niya kung saan yung doktor niya. Kung saan yung doktor niya, doon kayo. May schedule kayo. Sige na. 200 lang. Kaya, Sige, ingat kayo. Ingat, ingat, ingat. So, ayan mga boss, nakasakay tayo ng nalaglag sa scaffolding. So, mabait yung company nila na sinusweldoan sila. Kahit na ano. Tulad yan na bali ang kamay. So, matagal yan, taon yan. So, taon din magsasakripisyo yung company. So, okay mga boss. Siguro ito na lang yung content ko. Nakasakay tayo ng ano. Alright, bye-bye mga boss.